tayong wala tayong vanilla extract. So, ito lang siya. So, ang ating ingredients ay yan, 2 overripe na banana, 1 cup of flour, yan, ito, banana, 1 cup of flour, yung butter. Pero yung butter, i-microwave natin yan para matunaw siya. Instead of oil, I use butter. Tsaka itong sugar. Yan lang siya, guys. So, i-mix na natin ngayon siya. Pero, durugin ko muna yung saging. Yan siya. I'm not sure kung parang wala kasing banana extract. So, ay banana, vanilla extract. So, ang gagawin ko ay wala na lang wala. Pero, try ko, tingnan ko kung meron ba o wala. So, yan ang saging natin. Nadurog ko na siya. Ayan. Ayan na siya. So, wala pala akong baking powder. Ang gagamitin ko ay yes na lang. Ayan. Ito siya. I-mix ko dyan sa flour natin. Ayan. So, ang ating flour ay ilalagay ko na siya dito sa bowl na paghaluan ko. Ayan, dyan ko siya ilagay. Tapos haluin ko dito. Ayan, para umalsa yung ating cake. Kasi wala akong baking powder. Baking powder talaga ang ginagamit ko dito. So, ngayon, ang gagawin ko ay yes na lang ang aking ihahalo. Ayan. Tapos yung ating sugar. Ayan. Ihahalo ko na dito sa ating flour. Ayan. Sugar natin guys ay ano siya, half cup. Ayoko din kasi na medyo sobrang tamis. So, ito na. Flour, sugar, and baking powder. Ay, yes. Wala tayong baking powder, so yes na gagamitin ko. So, yung ating butter, i-microwave ko siya. Ayan, hanggang matunaw kasi yan, imimix natin dyan sa ating cake. Banana cake. Mga, siguro 20 seconds. Sa matunaw ang ating butter. Ayan. Tama na siguro yan. Ganda na siya. Ayan, tama na siya. And then, maglagay tayo guys ng egg, 2. So, itong 2 egg natin, ilalagay ko siya, pero ano ko siya muna. Ilalagay ko siya muna dito, yan. Yan. Yan siya. And then, i-mix natin. So, ilagay na natin ang ating saging dito sa ating flour. Ilagay na natin ang saging sa flour. Ayan siya guys. And then, i-mix natin
saka natin mo pagkatapos mixer na natin. Pero wala tayong mixer dito, so gagamitin ko yung pabilog na mixer. And then ilagay natin ang egg. Mix ulit. Yan, mix ang natin ng i-mix. Saka ilagay natin huli ang ating egg butter. Nilagay natin yung ating egg. So, yan na siya. Ilagay na natin ang ating egg. Butter. Ayan guys, butter. Ayan. Ayan. So, itong machine na to, yan ang gagamitin ko instead of mixer. Yan ang gagamitin ko guys. Dito. I-mixer ko na siya. Yan, ito na gagamitin ko. Yan. So, siya. Tama na yun siya. Kasi sobrang maingay na. Malapot kasi ito. Ayan na siya. And then, yung ating baking pan ay nilagyan ko ng foil kasi para hindi siya dumikit. Minsan kasi dumidikit ito kaya sinilagyan ko siya ng foil. Lilipat na po siya natin. Dito, nilagyan ko foil ang baking pan natin para hindi siya dumikit yan. So, yan na siya. I-flat natin. Yan, sinadya ko talaga yan siya guys na ano. Wala siya guys, baking powder. Tinry ko ang yes. Try ko kung pwede. So, yes lang nilagay natin instead of baking powder. Yan. Tapos naglagay guys ako ng chocolate. Yan. So, lalagyan ko siya ng chocolate. So, ititimpla ko siya muna sa hot water. Maglalagay ko mga 1, 2, 3, 4. Tapos itutunaw ko siya sa hot water na unti lang. Tapos i-buhos ko dyan sa taas. Yan lang siya. So ayan. Unting tubig lang hindi guys. Naman lapot siya. Ayan. So ayan na siya. Malapot na siya guys. Ngayon ibubuhos ko na yan siya sa bahagyang taas ng ating cake. Para siya ay bababa. Yan. So, buhos ko na. Yan. Yan lang. Yan. And yan. So, hindi lahat ng area. Yan siya. At isa lang na siya natin sa oven. Ating oven nilagay ko, 38. Ayan na siya. So, ilalagay na natin guys. Ayan na. So, yan ang ating cake.
Meron siyang toppings na chocolate. So, sarado na natin. Yan. Yan na siyang ating cake. Yan. So, siguro ay tapos na yan. So, tapos na siya guys. Yan na. So, i-off na natin. And hayaan muna natin dyan. Yan na siya. Yan.